delikado eh. Mag-overshoot oh. Pag bike, mas maganda yung pababa. Oo, pag-bike. Kawawa ka pa yan. Hindi na natin sigsag, di ba? Nung nagbagyo kami, pero ang oras namin inakyat. Nung pababa, wala man ng 15 minutes. Hindi na natin kanina, di ba? Diba, ito yun. Ganda ng bundok oh. Kailangan dito magaling kang yung ganyan oh. Banking. Banking. Ang ganda talaga na itong digicam mo. Malinaw. Ang linaw yan mamaya pag pinasa ka sa'yo, malinaw yan. Ay, wag na tong video na mahaba. Yung sa beach lang, mabobol storage yung sinubong mo. Yung lang, yung sisave ko yung drone tsaka yung sa beach. Ayaw mo mag-delete. Ha? Puno na yan, ayaw mo mag-delete. Yung cellphone ko? Oo. Pwede naman. Grabe yung bankingan no? Grabe yung bankingan. Grabe yung bankingan. Mamo yung nasa likod natin, hindi na makahabol. Mahirap bumangking. Mahirap pag dalawa. Mahirap, nagkikimanan. Pag walang angkas, mahirap. Ay, madali. Pag wala
Maganda doon na maganda. Ganda dun sa Maliko. Maliko, sobrang lumang sa bundok. Oh, bundok. Parang maliwalas. Ay, ito na nga. Ito na yung bayan, oh. Kaliwa. Pag ka dun, eh. Hmm. Doon na tayo dumaan, dyan, oh. Oo, dyan tayo dumaan. Kanina, dyan. Diyan. Oo, dyan tayo dumaan. Kaya, dyan shortcut. Dyan pala yun. Actually, dinaanan namin. Bali. Bali pala ito, eh, no? Bali na kami. Sa doon nito, alam ano na. Ganito. Dapat talaga, pag maliligo ka sa dagat, ano eh, hapon o kaya umaga. Nangingitim ka pag tanghali. Pag ganito, ganun ka lang ito. Ay, oo, yan yung mga nakita namin dito. Sa ano, masigat na yan. Mahal pa sa atin ang pakwan sa bayan. Sakto lang. Ha? Sakto lang. Ano? Hindi naman sobrang mahal. Akin ang nagkakaroon namin. Hmm? Marami. Ha? Mahal. Bakit meron na? Sampung sandaan? Yung dilaw. Masarap kaya yun? Masarap yun. Parang 600 plus ata pa patayin pag sa Manila. Mas malawak pa yung Pangasinan kaysa sa Tarlac, no? Oo, malaki ito. Hindi malaki ito. Malaki ito. Pero kung pagandahan, mas maganda Pangasinan. Natataan sa Pangasinan. Pag probinsya. Oo. Dapat ito sa mga kalaban ko lang dito, mainit. Hmm? Kalaban ko dito, mainit. Mainit lang. Pero pag ganyan, parang muna na yan eh.
magbabayad na lang ako sa itlog. Tatlo pa. Tatlo pa. Nagpapalito natin ito magabi, kaya Ganda ng bahay. nahanapin naman ito eh, kaya napagkakaroon ito eh. Piliin yung pagkisan na natin na, eh kanino? Ha? Matigas. Matigas. Pandesal. Matigas. Matigas. Mura siguro yun, no? Ano, kulang na ano yun? Kulang na ano nila. Nakakatamad lang gumamit ng ganun. Declutch. Nakakatamad lang gumamit ng declutch. Pag long ride. Nakakangalay. Pag traffic, bawas ka ng bawas. Pag maluwang, dagdag ka ng dagdag. Ito ay, ganun mo lang, andang. Kaya lang, pagpabilis na gasolina yun. Ha? Dadala sila ng namin, mabagal dito eh. Lahat na namin. A few moments later. Basta importante makali. Dami naman yaman natin yun.
Dagupan Manila. Mali yung dinaanan natin. Tara. Lagay natin yung ano. Lahat pala doon tayo. Ito yung cellphone. Ayun. Seven percent na lang kagad, oh. Alin? Digicam. Wala, malinis. Malinis. Parang ang tagal ng 1 kilometro. Malapit ang 1 kilometro. 1 kilometro. Bahay namin hanggang Kinakagawa Tiburcio. Jogging ko lang. Walang 2 minuto. Ay po ang jogging dito. Tignan mo nga. Hindi ko makita eh. Wala. Walang tawti. Hanggang pabandang dito. Bayan ng alam mo. Kaya nga nag-bypass doon eh. Bypass tayo doon eh. Kaya walang traffic. Jollibee, KFC, McDelivery. Ayun, Chowking. Yan. Ayun, oh. Later. A few moments later. Pinababalik tayo dun eh. Bakit eh? Naging baliktad eh. Oo nga eh. Recenter. Pinutin mo nga recenter. Tama. Diretso lang daw, diretso lang. Kaya nga eh, kakainis ng Google minsan eh.
Yung iPhone 13 dito, ano na lang, nasa 12K to 15K. Mura na nga ngayon. Dati, ang mahal-mahal. Bypass kayo yung kanina, yung nandun. Sabi ko yung silikuan namin. Bypass din. Bayan din. Yun o, di ba? Ah, Diyan tayo, dito ko sumobra no. Dito dapat oh, dyan kayo dapat liliko. di ba? Yan yung kanina eh. Di ba dito tayo, sumobra tayo dito eh. Tapos bumalik tayo. Pwede rin pala doon. Kaso lang dadaan ka lang bayan. Sana may 88 lang. 88 agad. Abot pa naman to sa bahay. Alin? Ito lang, abot pa to. Marami pa to. Kaya lang gusto ko lang mag-full natin. Ang tawag ko lang ganyan, no? Sabi ko lumalabas. Sabi ko lumalabas sa gilid, nakakatakot eh. Native pala yung kulay yellow. Native yung kulay yellow na Parang naka 0.5 tong cellphone. Ay, yung cellphone, yung camera nyo. 0.5. Kita niya lahat.
banda sa